Sige, rolling. Sino tawag? Ituturo natin ngayon kung paano mag-start ng Yamaha 18 HP, yung kinapon na kinapon. So, una, tignan natin kung may gas. Check ang gas. Okay, meron. Tapos, kailangan natin na hilain muna na naka-off yung ating makina para umakyat yung foil sa loob. Ito, naka-off siya. Nakikita yung mga. Off. Off siya. Off. Tapos, yung gas natin naka-off muna. Kasi para hindi siya mag-flood. Hindi siya manumog. Tapos yung choke naka-off. Tapos hilain natin ng Joke. ito naka-off. So, gasoline na naka-off. Hilain natin yung ating makina ng 3 beses. Pero pag maghila, kailangan kunin mo natin matigas niya. Compression. Ito, compression. Dapat kunin mo natin. Okay. Hila. Isa. Compression. Compression. Okay. Dua. Last one. Matigas talaga siya kasi kinapon na. So, pwede na. I-on na natin. On. Tapos gas. Itong choke lang. Naka-close lang yung choke para umandar siya. Again, sila like. Starting. Kunin din yung compression. Para tayo hilain pabalik.